Saka like. Diba? Ano? It's me, Cookie, again! Ash! Itong gipalit ng saging. 16 siya ka saging. So, naaalala. 16 ka saging niya siya. 16 niya siya ka saging. And then, naaalala tayo ginamos. Oh, so, ginisang ginamos siya with kamatis, bumbay, and ahos. So, gigisa lang siya. Wala na siya lain na timpla. So, karon guys, ako lang, kay si partner, si Cash, si Miss Cash, wala siya tonight, kay nag-module. Nag-module siya, kay deadline ugma. So, nakasay pag umangkon, nasa sa high school. So, as butihing wow! Yang katabangan ng iyang pag umangkon na mag-module. So, karon ako lang, usa. So, let's start. I don't know if mo-qualify ni siya as mukbang na video, but I don't know, I just grabe gid akong crave ganiha sa saging with ginamos. Maskin sa akong pagkatulog anang hapon, ginadamgo na nako ang crave nako. So wala gid ko kaantos pag matanaw ganiha. Naligo lang ko and then palit ko ako ang food. So natay makaw ni siya nga glass, puno siya guys ng Pepsi. Okay, so natong ginamos, alam mo if makita ninyo para maklaro kayo ninyo. So punang saging, init pa rin siya guys, kay gikaghawas pa yun siya. So kamo kung mag-ingon yun sa inyong favorite ipari sa saging, sa inyong favorite ipari sa saging. Ako always yun na siya ginamos, dan apa gani may trip gani ni Cash na tangan og pork ang ginamos. Oo. So, pwede na siya masundan. Ginit kayo. So first, itong tangan na ito sa itong one. Itong ginamos. So, this is our second saging. Siya green, pero okay na siya. Dili kina ko siya like lata yun. Kaya dito yun. So, mas ganahan pa itong medyo karugkog pagod kayo siya. Okay? So, lahat tawag trip sa sagi. So, comment lang below if unsa yung trip mag-og saging. Ginaparisan ba ninyo siya iyap bagoong ginamos yung ani, and then kung ginamos ginisabi siya or katong raw gyud na tangan limonsito og sili. Dami ito, pero hindi ko pwede adto kay mga tol ko. So magawas ako mga kagid, hindi siya allergic kay kagid siya. Diba?
Katulog. Init. Katulog na to. And then, ang nakalami po sa ginamos kong lutuon is maminusan yung kaparat. Kaya mahaluan siya sa medyo tabang-tabang na sauce or tabang-tabang na kanang juice bitaw sa kamatis ng gilata-lata while kagi sa kap. So, safe siya. Medyo, I'm saying safe, but at least, ito na mga problems sa kidney. Disclaimer lang, guys. My own theory na. But of course, too much of everything is bad. So, that's, moderate lang. So, it's my favorite. Ako yung favorite ko yun. Minsan ako comfort food. So, but never 12 ka po. Super lang ako sa kalay. Okay. So, kaya ako manihapon. Muna na ako panihapon. Sa inyo nani, mga pagkaon, feeling ako na ako sa dagat. Kasi diba usually, kasi inyo nani, balon sa dagat, balon sa outing, even sa pool, yung pool or anywhere inyong laag. Nalagay niyo siya sa mga go-to food na balon. So, 5 na rin ako siya. I don't know if ako na siya mahurot. 16 ka buok. I don't know if ako siya mahurot. Okay, try lang din ako. Pila. Tsaka daghan ako makain. Okay? So, dili ko mag-promise ko doon ako 16. Kaya it's too much. Pero pa siya. And after Annie, I think I'll go for squats. But if napod kay gastritis, kay acid reflux, I think hinahinay lang pag magkaon ng mga nani kaya prone siya nga gusto siya magpahinga nani sa prone o mga problema sa tiyan. So kanang hindi pa siya maayo, but tilaw-tilaw okay naman siguro, no? Tilaw-tilaw, pero ang permanentihon ni mo, I think hindi pa siya maayo para sa inyo kay sakit problema ng gastritis. Then uncomfortable po, and then usually acid reflux ga tukar sa gabi, so sa karing guys ali ka katulog ug tarong. Very good. Ika 6 na ni. O 6 na rin ako.
Kaya dyan ba, no? Dali kayo ganahan o kawin ng store. Ito, di nila best. Kaya na siyang half of your life. Ikaw? Hindi ako nakakailang nga. Ito ginagawa ng store. Maybe because Saudi para sila. You don't like the smell. Somehow, hindi siya smell. Munang, ako po, mas prefer na ako ang igisa kaysa katong hilaw. Aside sa katul siya, as in like katul yun, like mamurot ang akong lips, and then nay manubo pula-pula din sa akong cheeks, and then magkatul yun ang apang skin sa akong arms. Aside na, ang hitan yun ko if dili siya lutuon. So, so kung kanang mag-ingunani man ganing ni diri sa balay, mas prefer din ako alutuon siya kayo. Like, luto lutuon siya. Kaya aside sa mawala yung smell, dili mo siya sa parat, and then wait po sa katul. So, manang prefer din ako siya lutuon. And then, lami po siya butangan og pork. If gapamalingki mo, gadto mo, let's say, Save More, Robinsons, ngayon ang pork saute, ilan na nang chop na kanang usually ginapang sakog sa gulay or anything na kailangan yung pork bits. So, kato siya mo siyang luto, apil sa ginamos, and grabe, yabo ang kaldero, ana. So, next time, mag-video niya na, kanang mo sa anon, then, perfect ka siya parisan og hard-boiled egg. Kana, yabo yun din yung kaldero, ana. Try yan inyo. Ginamos, gamay lang na, let's say, 1/4 na kilo sa pork, ginamos, panakot, ahos, bumbay, daganan niyo kamatis para lang gid siya, and then kamatis kato yung ripe na gid siya, nga pula na gid siya, kato nga kamatis yung isig butang, and then hay pork, luto din mo og hard boiled egg. Try ganyan niyo. Try. Yabo yung kaldero na. Yes, guys. Try na. 6 no? 7. Okay, 7 na ako siya. So, hapit na ako magtunga. Okay na? Hapit na ako magkatunga sa kuwang niluto. So, ito ipon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 9. Okay, 7 naman akong 6. 7 naman akong natapos. So, halfway. Halfway. Ito, nakagak. So, 7 na ako nakaon, na pa yung 9 yung nabili. So, in half na ako nakaon. Pero feeling ako 7 na ako nakaon. Gulo ko. Yan ako din ginamos guys. Kuan. Wala ako sa gibutangan ng sili. Kay dili ko fanatic og kanang spicy. Though ako mag spicy but not too much kay mag-react na kantiyan. Oh, so imbis dili wala ko gastritis, magka-gastritis ko tungkol sa kahalang. So, isa sa ako mga gina-avoid na food is ang mga halang ko. Though pansit kanto na chili mansi, ano. So may katong chili garlic. Pero ito lang light lang na to. O isa, light lang siya na flavor sa paghahalang. So, hindi ko natin yung mga sili-sili. Spicy. So, kala, gabi makagana o kaon. But, we're not getting any younger. So, dili na sa dili na nato na siya. Pinabikil na itong tiyan. Diba? So, pero wala sila. Wala ko malugang guys. Kung nakay ko. Kung nakay ko as in. Pang dinner man good. So, dili ko ga kaon na daghan. Basta gabi normally 1 cup of rice or 2 okay na sa dinner. But for lunch kana medyo pagyan kumakaon sa lunch. So thank you sa pag tanawa ni. I don't know if mukbang ato ang i-title but well, I had just enjoyed my meal and thank you sa pag-uban. And if you're new to this vlog, if you're new to this channel, kindly support the channel by clicking the subscribe button below and of course the notification bell
para at least kung nami i-upload again na video, at least ma-notify mo pag ma-upload na siya. And thank you guys sa mga nag-subscribe. We're 100 plus strong subscribers. So thank you. It's been 5 months na nag-start mi sa mong channel, and thank you kay naano yung mga at least 100 subscribers, and hopefully madungagan. And thank you guys, and then it's me, Cookie, and now I'm signing off. And thank you sa pag-uban sa ako tonight, and stay safe, stay healthy, and God bless.